mga boss, ganito po ba ang inyong pressure washer? Ayan po mga boss, parang sinisinok. Ang gagawin po natin dito mga boss, tatanggalin lang natin ang spring dito sa loob. I-off muna natin doon mga boss sa pressure washer. Ito po mga boss,
mga boss, maayos na. Malakas na ulit itong pressure washer. Ilang po mga boss, maraming salamat.